I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Magandang umaga po mga Bruensis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay tungkol sa pagpapabinyag po ng aming apo. Ayan, binibisan po ng lola niya, si Lola Abby. Ayan, binibisan po. So, ayan, marami po tao. Actually, dumating ako sa simbahan, tapos na yung binyag. What? Hindi ako nakahabol sa sa mass. Yan. So, picture na lang sa simbahan and then dito na sa reception. Nandito na po sila sa bahay. So, tara, tayo kumain. Kain po tayo. Ay, nak, nandito ka pala. Oo. O, ikaw mo. Tapos tayo lahat. Kanina to? Basta me. Alalayan. Eh, ano? Buti na, makagising yan. Prince, dito Prince. Okay na. Iya kasi gasa yan, ay panganak. Okay. 1, 2. 1, 2. Ito naman bro. Uy, ayaw pag ganyan yan. Ano yung paka-smile mo ha? Smile sa ilalim lang mo. Saan ba siya sanay? Kaliwa o kanan? Saan ka sanay?
Start, oh, yeah. Tayo. Lahat kayo nak. Pin pasuyo din. 1, 2. Isa pa. Wait lang, hintayin lang natin makala. Game. 1, 2, 3. One, two. Okay. 1, 2, 3. Vincent. Oh, ayan ang aking apo, si Vincent. Apo ko to kay Kelvin. Ayan. Hi ka nak, hi ka. Hi to my vlog. Yan. Asawa ni Kelvin. Casey. Yan. Mayayain sila. Vincent. Vincent. One, takay baby. 1, 2, 3. Okay. Nasaan? Hello. Ayan, hi ka muna sa vlog ni Lolo. Ah, nagbe-vlog si Lolo, oh. Hi ka muna. Ay, sumpong na mahal na. Sige, suplada ka ngayon, ha? Ha? Kuha na, ano, okay? Ayun. Apo. Dito. Paano? Okay lang siya? Nainitan. Bibidyo natin nainitan. Ayan. Oh, tawa ka pa ngayon, ha? Tawa ka ngayon, ha? Gusto mo pala ganyan, ubad-ubad, ha? Gusto niya nahuhubaran siya. Gusto niya ubad-ubad? Ha? Ano yun? Ano yun naman? Ang gwapo ni Vincent. Botsyog, eh. Alak, kain ka na dyan.
Botsyog naman yan eh. Oh. Nakadila pa eh, oh. Oh. Pakainin mo muna naman ang nanay mo. No, pakainin mo muna, no. Pakit siya, tayo pakit. Lakas kapag nagaganyan eh. Oo nga, oo. Uy, lablab. Wait lang ha. Bati pa ba? Kahit ngayon lang na. Oo daw. Huwag mo lang ako uututan ng uututan. Uututan ako. Kaya, ay. Lang, lumungad. Hindi. Oh. Hindi lang. Guwapo pa rin. Oo nga. Ay, may lungat pa. Lumungad. Kay Kurt. Oh, alam na pangalan niya. Alam na, tumingin eh. Kurt. Oh. Hindi ako yun. Hindi ako yun. Nalo. Oh. Ah. Nakita mo si Lolo? Nakita mo si Lolo? Oo, bata kasi mahangot. Late ka daw kasi. Sorry naman. You're late, Lola. You're late, Lola. Hello. Nakita mo na si Lolo mo, no? Nakita mo na, lamit mo na si Lolo. Oh. Ba't parang manununtok ka po? Binabala. Naiya siya. Ano makilay? Oh. Botsyog eh. Ano nasa diputusan mo? Oo. Kabatchoy! Kakadami ko po bisita. Ang aking apo seryoso, hindi mabiro. Si Mango. Abi, harap pa rin si Kurt. Abi, harap dito si Kurt. Ayan, si Kurt. Gawit na ka. Ayan. Huwag niyong bibiruin yan. Nanununtok yan. Tignan niyo yung kamay. Oh. 17. Ano, Kurt? Tignan mo mga bisita mo na ko. Lalo mong bisita. Kurt. Uy. Ayan, nawala. Hindi na siya nakasimangot. Hindi na. Ba't tinitignan doon? Ay, lola niya. Tinitignan niya yung lola. Hello po. Nakatingin kay lola niya. Hi, Lola Casey. Hello po yan kay Lola Casey. Hindi na siya galit. Ano ka ba, tita ba? Ate na lang. Hindi na siya galit. Saburi mo, subo-subo. Hindi na galit. Kanina ako galit eh. Nakasimangot eh. Manununtok eh. Ay, nalaman. Galit ata, galit eh. Galit eh. Galit na baby ko. Kain po tayo. Nice. Halina yata may mandadang... Ma! Nasasakto ko! May nahala. Nandito lang kayo. Wala na lang. Dito ko. Agati! Okay na talaga. Natin. Anong wala mo siya? Mamaya pa siguro yung mga ano ni... Mga Chris. Mangiinom siguro yun. Yung mga barkada nito. Oo, may dala na eh. Isamig na. Sorry! Dali, shot ka na. Hindi tayo minum. Shot ka na, Dad. Okay na. Walang minum sa amin. Kaya na. Mga chuya yung nanay kanili pa rin ang King San Pablo, no? Oo. Kulang mga yan. Mama, kailan pa matatapos, Mama? Ha? Kulang ka kaya. Bakit sa mga pupunta? Ikaw na sa natin ito. Later pa yun. Mamaya pa, Chuy. Hintay natin. Tingnan mo yung drink. Maraming salamat po sa mga nag-sponsor. Ito na yung aking anak, si Chris. Nandito na yung alak. Ha? Nandito yung alak. Oo, sige po. Oo. Ano ba yan?
Ulitin ko po, maraming salamat po sa mga naging ninong at ninang ng aking apo. Ayan, yung mga nakarating, nakadalo. Yung mga nasa abroad, yan si Suprema Carmigo. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, nakalista po yung pangalan nyo doon. At ano pa ba? Sa mga aking balahe, ayan si pare at si kumare, kasama yung kanyang pamilya. Ayan, maraming salamat po sa pagsuporta sa ating apo. Ayan, ako po ay labis na natutuwa at kayo nakarating po dito sa aming lugar. Ayan. So, ayan. Shoutout sa ating mga kapatid na OFW. Maraming salamat sa inyo sa inyong walang sawang suporta. Lagi po kayong mag-iingat. God bless po.